Sisimula na ng kamera sa Enero ng susunod na taon ang pagdinig sa mga isyong kinakaharap ng SM&I. Si Mela Lesmora sa report. Nakatakdang ipagpatuloy ng House Committee on Legislative Franchises sa Enero ang kanilang pagdinig ukol sa mga resolusyon at panukala laban sa SM&I. Pinakabago riyan ang House Bill No. 9710 ni One Rider Partylist Representative Ramon Rodrigo Gutierrez na nagtutulak sa tuluyang pagkansela ng prangkisa ng TV network dahil sa umunoy patong-patong na paglabag. Iba pa ito sa una ng pinagtibay ng Kamara na resolusyong humihikayat sa NTC na suspindihin lang muna ang prangkisa ng SM&I dahil ngayon tuluyan na itong pinare-revoke. It would be up to the committee to decide. And from what we have seen in the previous separate, albeit related resolutions, we would say po na I think that there's a valid ground for. Ayon kay Legislative Franchises Chair Gaston Bunting, tatalakayin nilang mabuti kung ano ang pinakamainam na gawin sa SM&I. Ayaw niyang pangunahan ang magiging pasya ng komite, pero kung ang suspension appeal nakalusot, malamang ay ganito rin umano ang mangyayari sa revocation. Gayunman, bago tuluyang maipasa sa Kongreso, kailangan din ito ng suporta mula sa Senado. The issue here is not about SM&I per se. It's not about Ka-Eric, it's not even about freedom of the press. The issue here is there a violation? And if all these resolutions that were filed are true, then indeed it is a violation of the franchise granted by Congress. And directly, of course, because they are congressmen that voted for the grantee, then you can see it's the Filipino people that really granted the franchise. And it's for us to determine if they still deserve that privilege. Nakalabas na mula sa detention cell ng Kamara ang SM&I host na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celis matapos ang isang linggong pagkakaditine. Unang na-cite in contempt ang dalawa dahil sa pagtatago ng impormasyon at hindi pagsasabi ng totoo. Pero binawi na yan ngayon ng komite sa ngalan ng humanitarian reasons at bilang diwa na rin ng nalalapit na Kapaskuhan. I said sorry and I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng Kangaroo Court sa kanila. Sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na nagpapaliwanag kami, binubusalan kami. But I did not retract, I will not retract. We were very ready to spend our holidays here away from our family. We were very ready to do that. And that's very important kasi pinaglalaban natin dito ang ating bansa at ang mga anak natin. And siguro gusto kong magpasalamat sa ating mga kababayan. Mela Lesmora para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.